quality over quantity. None of these bars are bullshit. Let's go! Ako ang aligi ng rap batikos. Ako ang tunay na pamasa. Okay, Asol TG Rap Batikos. Sa huling dalawang pagkakataon, make some noise, man! Okay, first round para kay Mr. Grega. Shut the fuck up, let's go! Sa ang ganda, matakadlabi, kulay pula. Kapag siya na ang dadaan, mapapalingon ka talaga. Sino siya? Kilala niyo na ba? Hindi po ito si Mona Lisa bulong-bulungan. Siya daw ang babaeng misteryosa. Para parang tunog ng kampana. Sinong tulog sa pagsalang? Akong uhugot sa naraw. Walang tugon ng paggalang. Sa dadadami ng harang, pambibihira na parang bububuhok ng tikbalang. Muli na naman masusubok. Utang ina mo! Utang ama mo! Utang tsahin mo! Utang tsuhin mo! Utang lola mo! Utang lolo mo! Utang buong pamilya nyo! Ito na ba si BJ? Oo! Tangin ang laki mo na bumi-BJ ka pa? Oo! Bumi-BJ! BJ, tanga! Nagsama ka pa ng baboy ramo, punyera ka ba? Anong tingin mo sa katawan mo? Mabigat? Baka gusto mo idun sulureta kita! Kaya payo ko lang sa inyong dalawa, tol. Huwag kayong sabay magjakol. Hindi nyo ba alam buong Cagayan de Oro lumilindol? Kapag presidente sa niya takay, pwe! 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 Matangtanggal, pwe! Ha? Hindi ko maatlog sa imog sumbagay. Nakagamay sa imong lagay, masing gamitag magnipayig glass, itlog radyo na nagbitay. Gusto na bars! Gusto na bars! Hinayupak! Gusto mo bang masaksak ng itak? Yung tipo nga pang sinasaksak ka na sinasakpak ka pa rin na pang bumabagsak. Hindi mo ako masisindak kaya kay batak. Sa kokote itatak na yung gabi, kay tatagaktak, abno na may bakpak! Kay bubangga sa mga asong nakakandado, may bagsik ka walang hanggan. Itong diwendi mong partner, akin itong sisilaban. Kaya nadalinya namin si init ang baga ng bulkan. Kaya paano mo kami matatapatan kung hindi mo kayang itong basa ng lakas at tugas ko ungas? Bilisan mong bumanat ang bars ha, baka mag-technical lang yung angas. Ito'y nakaposas na babaltaduhin ko, hindi na ito makakatayo. Uutusan ko sa singlong na putulin yung bayag nyo at ipapakain ko sa'yo. Warlord Hiludo, kaya ang batang balot. Magkasing kahulugan yung hininga mo at ang mabahong utot. Iapayo ko lang sa'yo pare, relax ka lang, huwag kang mag-strong, huwag kang mag-charge. Yung brief mo lang ang hip-hop, ang size double extra large. At ikaw naman BJ, tangina mo ang laki ng muscle at abs. Di na raw siya tinatabla ng kreme sa diatabs. Ikaw mas pangit ka pa kaysa sa bida ng Shadow Wars. Gusto nyo bang marinig na minaabag ko lang Get to Mars? Ha? West! Kami pinaghalong Yellow Wolf Pack at MGK. Yung angas sa talino ng galing kay BG Yela at Eazy-E. Utak namin may topak, masutoris pa kay B.I.G. At ang mga kanta namin kayang pataoben ang double MLP2 na album Slim Shady. Mas baliw pa kami kay Crazy Bone, tol. We make our own rule. Tapos ang karer nitong gabi, katulad ka ni Jarul. Mas mabilis pa kami ka-basta rin at-tekren kapag tumunog. Pinaril ko na to Danteras and Business Dog! Kaya magbigay respeto kayo, oy, mga dalawang abno. Magbigay respeto kayo sa Batang Kandado at South Dogs dahil kami ang mas malupit. Ako si Krega, lalong-lalo na kung si Mista ang kumalabit. Bet! Ang sino ba sumumo kumara sa may tumabay at bumaba na kami ang baguang baka makaraglag na lang mo bilang nagbabaga na magsimukan ng kalabanin na langanin ng kalagayan mo. Bakit niya ba sumubak sa gera? Ula balang kalibri mo. Uy, nabubuwang pag nawakan ng mikropono ang tono ko'y bumakatay na demonyo kaya umalis ka na sa trono mo. Akala nyo siguro na kayo nanawa kaming malampasan kami ang batas kami ang brutal na kayo sumabay ano magtubaan. Mga halimaw sa mikropono. Pero mas demonyo sa akapela. Pupugutan ko lang ng leeg itong gangster sa gumamela. Kasi hindi kayo kasi warlord. Hindi naman kita kanino, bakit feeling close ka masyado? FC ka? Ikaw, Big G na pano. Wala ka namang trabaho, bakit feeling boss ka sa puerto? Sa sobrang taba mo, makaka 100 session ka sa lipo. Ikaw naman sa sobrang itim mo, dapat naliligo ka ng hypo.
Dalgapang tanga. Pag nahuli kita, tatatarin ko yung katawan mo sabay tapon sa liblib. Huwag kang magpabilib na matapang ka, para ka lang GF itong si Big J, walang dibdib. Dahil sa battle natin, uy, mga bugok. Dahil sa battle natin, hindi na namin kailangan pa magseryoso. Ha? Sobrang baho yung mga seryoson. Pag nakita yung t-shirt mo, pagbabatukan ka ni seryoson. Kilala mo ba yon? Bugok! Alarek Yuson, aka Enigma. Amo to mga rapper nga ang sarap isigma. Gapang ambisyon pa ning duwa nga kami ilang mapildi. Muning tag team ni Tarugo o Black nga Dawindi. Pero depende. Mga babae sa inyo di mahorne. Ano? Imong height portrait. Kung mag-standing position, dili ka makaabot, dili ma-shoot sa bisong, dito ma-shoot sa lobo. Sa laktod na pagka-istorya, we can speak three languages and 3 dialects. I'm the fastest in speeding bullet, come with the intellect. Written bars over jokes doesn't make me famous, I have my own style. I don't rebuttal each line, I can do freestyle. Yo, can do freestyle. The sweet spit hydraulic, commanded all of your chronics and brain. We get the lyrics to vanish, all of this air is insane. Do you believe we had already stepped up this game? What did you say? Instead of being stardoms of fame, well, I can teach you to swallow all of your courage in battles like proportion of Halo. The demons push you to kill him. As in my poetry, gonna fucking turn down all his enemies. Lyrically, the death is being near like all the fake MCs. Fuck to all the haters, to get a fight to all the ghettos. South dogs in the house and we give bounce to every loco. Sa kalamang duwag na nagmamatapang sa pagakbang, tangang makatangibang. Ako nadinig masakyerang mapaninlang. Na pag gumamit sa katagang halang, sunog ka sa linyang maanghang sa isang iglap lang, ipas lang. Isa ka lang namang bobong insekto. Tapos kami gutong na aso. Isang kagat ko lang sa'yo, paniguradong wasak lahat pati buto sa braso. Mga bara ko parang maso, ang lakas pag ilampas ka sa ulo, direkta ang utak labas. Kaya huwag ka magmatigas, mumurahing mamon. Hindi pa December 25, bakit ka ba nag-aamon? Pupuda, ilabas mo ng kahon to, yaking ibabaon. Wala nang linaw yung antena mo, patay na si Ernie Baron. Kaya huwag kang feeling gangster, Jejemon El Cabron. Kung ako sa'yo, lagyan mo ng bulak ang ilong mo at pagsuot ka ng barong. Suot ka ng barong. Tangin na, akala ko sinong malakas sa makakalaban ko. Mas malakas pa siguro umagos yung ihi ko. Magpasalamat ka, walang pakpak yung titi ko. Kasi pag nagkataon, magmimisulang eroplano to at dyan lalandin sa bibig mo. Ikaw naman, halatang yung itsura mo, halatang kinakapos. Iba kasi yung mga barang tumatalab sa mga barang tumatagos. Hindi napapaos tong walang isopagos. Idadaos-dos ka ng lubos. Ikaw, sarap mong sampalin ng 2x2. At namamatay to ng libre. Libre ang pagkakamatay mo. Bigo ka sa gerang ito dahil wala nang balang yung kalibre. Ito gagawin kong karne, kami yung asong may ugaling tigre. Pero pag lumapa, kakainin ka ng buo. Sasakpalin ka ng buhay! Sasakpalin ka ng buhay! Mababa ang lipad mo! Magdalena. Sino ba kayo para husgahan ng mga makatangan mo yung mga pintor? Mas masahol pa kayo sa Pangulo na ang bansag ay diktador. Akala nyo matitigas sa gabundok nila na hanay, pero pag nagkasalubong ay nilulunok ang sariling laway. Na para bagang nakakita na demonyo nagmistulak ang yung tao, na kapag dinignan mo sa bandang likuran ay may nakangiti na ermitanyo na wari nagbabanta sa wakas tapdi ng panahon. At ang sinumang gustong dumilat ay maiihi sa pantalon. Dapang kulang-kulang. Dapang kulang-kulang. Kulang-kulang. Dapang kulang-kulang. Dahil kapag nahuli kita, ilalagay kita sa kahon. Paiinom ko sa'yo, ihi ni Krega sa maong. Magiging big boy ka na. In short pa nga. Kasama mo tong, ano to, papa mo? Kasama mo yung papa. Papa, tol. Kasi piling pogi itong si Warlord, porket maraming pumapansin sa kanya. Akala nyo yung mga girls, sa kanya nagpapa-flings. Puta, abangan mo yung pansign ko, nakasulat Krega, nakalagay sa Whisper with Wings. Ha? Utang yung mga banat mo walk burst sa mga linya ng kanta. Ha? Mga linya ng kanta katong roar ni mga Bisaya version imo na to usapa. Ha? Kinsa man ning lalaki diri imo ning papa? Oy, Big J, sa laro natin ngayon parang hindi ka kasali. Kasi alam ng lahat nandito
na isa ka lang wanabing MC. Kagaya ni Steve na kapag nakahawak ng mic, ang kakantahin, if it is G, G as in gay shit, gago. 2 minuto ay kulang para iparanas ko sa iyo ang pait. Sasakmalin kita ng buhay na mahigpit, yun ang tunay na sakit. Putol ang ulo mo kapag sa bakal ang kamay ko nahagit. Uuwi ako ng bahay bukas sabang ulo mo bitbit. Fucking shit. Fucking shit. Kaya sa mga nagtatanong sa amin kung bakit kami malupit, baduy daw aming damit, ang pangit pa naming gupit. Pero sabi ko naman kami ay simpleng tao lang na kanya sumabay sa mga letra kahit ito ay pabalang. Kung ikaw ay katulad ko, bakit hindi mo ilabas? Huwag kang madismaya kung walang dilata at bigas na ibigay at nilatag para lang ikay ganahan. Hip-hop ka pa rin tawagin sa puso at isipan. Ngayon buksan ang pintuang matagal na sinarado, palayain ang sarili gaya ng batang kandado. Ano man ang kulay mo, tayong lahat ay isa, magkaiba man ang layunin ng asulat ng pula. Pero magkaganon pa man tayong lahat ay kapatid, hindi tawa ang tamang gawain na yating ituwid. Ilabas ng pulutan at tagay na sa amin sumabay, yan naman ang kulay na taglay, lahat tayo magkapantay. Aming pinakalat ang pagtatag sa sagisag sa aming paglapag. Lumipas man ang magulong sitwasyon, kami matatag di matitibag. Sa muli pagdakbang, ang hip-hop sa CDO muling babangon. Paano ka makakabangon? Eskwela ka na eskwela, wala kang baon. Hindi ka kasali dito kahit mag one heart, one love ba ng CDO. Hindi kami makikipagbati sa'yo kasi malakas yung BO. At meron ng eksena, pasensya na kayo, gagayahin naman eksena nyo tol. Yo, ibahin naman natin yung eksena. Gagawin namin yung ginagawa nila sa Puerto. Yo, this is Niyat na kay sa Puerto. This is Puerto Ricans. I am your host, Big G, and this is my co-host. Yo, ako si Wallo, shoutout nga pala sa nabibenta ng kamote, ang palaya, talong at itlog. Salamat nga pala sa pwesto nila dahil kami pinalaro dito. At shoutout din sa mga hold-upper at snatcher, sa mga kasamahan kong rapist. Tanga! Matuto muna kayo sumulat ang totoong kanta kung bago kayo matutong magmura. Jara! Inuulit ko! Matuto muna kayo sumulat ang totoong kanta bago kayo matutong magmura. Jara! Okay, time! Okay. First round! Let's go, Warlord BJ! Kumusta? Ako pa ba iyong kilala? Ako yung dating baguhan na iyong inalipusta. Humanda ka na akong maniningil kasi kaya na kitang sugatan sa magkakalugong panig. Gigigil ako sa iyong laman. Pag bumababa nakita ko ako nagiging kanibal, animal. Na ako sa larong ito sa lapida kaya kung nangiukit ang pangalan mo ay dati batang musmusin na lagi nung binabatukan nung bukol sa ulo ko lumaki ako naging sungaya sa talim ng sungay ko hindi mo na ako maaapakan putulin ko binti mo na hindi mo ako mahakbangan makas ng iyong mga yapak na akong sinusundan magkudaliri sa iyong paa isa-isa kong binalian kaya sa pag-usad ikaw ay nahihirapan at kita ay naabutan ng aking napantayan. Kung sa kanabuang kaayo jug ko og problemaha magain ganini akong kabut masagpaan jud ta ka nakainto lang ka obliga mura na dayon kag correct English pa ang tima mura pa sa asa gipunet dalos pa lang imong agi lupig pa di ko matos na miigait sa haligi daw una lang ng bakos nga Quezano SM Limpikay. Your good day. Okay. First round! Let's go, Warlord BJ! Spit some bars! Okay. Oh, sa tanan nga na adine og nakasubaybay sa rap batikos. Bantay-bantay ni ninyong duha kay balik-balik ragapon nila ilang tira sa digos. Okay. Usog gi sila bay pero musurrender ang tamay pero laban na lang. Okay, wa. Hoy, ang inyong mga tira mga common og walay sense. Nagpaila lang yun nga wala mo'y common sense. Ha? At yan na ba ang mga tira nyo? Oh, mana na. Kabanat nyo naman, nakakahiya naman. Mga banat nyo walang kabuluhan, parang pan na walang palaman. Sili na walang anghang. Tupak hologram. At higit sa lahat palang suna ni Noy-Noy na puro invento lang. Ha? Oo, ang mga banat nyo mataas, pero ang laman maliit. Ang samin maliit, yun nga lang siksik. Siksik, pulido at puno ng elements. Di tulad ng sa inyo, kumonladlaran pan table of contents. Okay,
Ang ngayon sa nagtatahuran, Bijay, wala ka pangayo na. Okay, may gabi Gabi sa tanan. May gabi sa tanan. Sa imo po kuna, Stifler, mga batang kandado, may gabi. Bijay, ito na ba ating mga kalaban? Malamang, kasi nandyan sila sa ating harapan. Tinatanong pa ba yan? Unsay pangalan sa grupo ni? Batang way grado, ay batang kandado. Unsay kandado? Gusto ninyo, yabihan ko ng ilong ninyo? Ha? Kana inyong grupo nga batang kandado di na magsilbi sa ako. Mangutana ka kung ano, kaya akong nauman nga kurso manghimuay og yabi mga amigo. Ha? Umpisa magpatabang pa mo sa inyong kagrupo di na sila kapildi sa ako. Kaya ako ang naghawid sa magic key nga moabli bisag unsa pa ng klase nga kandado. Kung sa ayaw sa amo pag ginambugiro, aron dili mo mamauli nga gababa og atsa sa buko-buko. Ha? O kabalo ba mo nga mga bayot ni ang panuway? Ha? Kaya nakita ko na sila ganina nga ilang biso-biso, ilang lagay. Ha? O kaning duha ni Antong Bulangan nagpaila silang pagkabading. Kaya pagsabot nila sa cockfighting, nagsabong nga utin. Sakto ka, warlord, sa buot nimong ipasabot. Gusto this is a fire of MMA fighter versus PMA. Pedicure, manicure, alot. Sama no, pagkatawa mo na? Sakto na, usto na. Di ba, mura gyapon ang tira ni mo, mista, puro lang ka pakatawa. Busa karon seryoso na punta. Warlord, tirahin na. Okay, serious naman tayo, bay. Ilalatag ko ng aking mga salitang tayutay, mga barang tunay, na kapag tinamaan ka, mawawalan ka ng malay. At habang wala kang malay sa aking mga liriko, ikaw ay aking ipahahalay. At sa aking mga kasaga, ikaw ay aking ipapamatay. Kaya ngayong gabi, bay, sulit ang inyong pagkamatay. Kasi para silang nanood ng humugang rape massacre sa totoong buhay. Kasi, ang talunin kami, hindi yan mangyayari. Mga bara namin ay parang rebelde na kayang mamuno sa gera, kulit Norimisware. At kahit mataba ka pa, mista, alam kong hindi sa'yo magbibida ang saya dahil di ikaw si Jollibee. Pag sinampal kita ng pabango, yun ang literal na down ni. Ha? At dahil pinalaban nyo kami, ito na ang huling laban nyo, mga bay. Kasi ihatid na namin kayo sa hukay. At ito na rin ang tsansa nyong malaman kung totoo bang may kabilang buhay. At kung meron kayong iahabilin, huwag nyo nang tangkain. Kasi lahat ng angka nyo ay aking uubusin, kaya happy trip na kayo sa heaven. Kaya wag nyo nang sayangin ang oras nyo, mga boss. Sabihin nyo na ang inyong nais sabihin, my last farewell, me ultimo adios. O diba, kalisimista? Oo, kani si Mista, katong tao nga hilig mamista og yang lawas murag si Dennis Padilla, nga nay pagkatao ni Rustom Padilla. Yay! Oy, mista. Alam kong mabait ka at marami kang tagahanga. Pero sorry na lang, mista. Kasi yung ta sa pangalan mo ay mai-erase. Kasi tonight I will kill this bitch at siguradong siya ay inyong mamiss. Ha? At pero magiging sweet ako sa gabing ito. Kasi ang pangalan mo mismo ang papatay sa'yo. Patunon tigag asukal nga usa ka sako. Kasi kapag pinaliktad yung pangalan mo, halatang diabetes ang papatay sa'yo. At ikaw gago ka, di ba pangalan mo Baka? Ay, Steak Rega. Grega? Puta, kaya pala mukha kang malnourished na pala ka. Ha? Hayop yan na pagmumukha. At dahil animal ka, tawagin mo akong Noah. Kasi ako ang gagawa sa malakabaong mong bangka. Dahil ang paglaban nyo sa amin ay pagpapatiwakan. Para kayong nagbigti gamit ang pise ni Rizal. Bata pa kasi kayo, sa amin kayo taob. Di nyo kayang abutin mundo namin cause you're not globe. Normal pa kayo at kami ay grabe. You're not smart kasi wala kang body. You're not Gangnam kasi wala kang style. Pag nabahira ng dugo yung cellphone nyo, yun ang literal na red mobile. Ha? At dahil malandi ang girlfriend mo, ang hiwa ng puki niya ay papakainin ko ng sliced bread. Ha? Tapos kakantutin ko siya habang nakapako sa crew, literal na crossbread. Ha? At sa'yo naman, ang girlfriend mo, dadalhin ko sa DB. Iyotol ako tunga sa highway, literal na Sex in the City. Kasi kami ay mabait pero kung magalit demonyo. Kami ay isang anghel na nakatambay sa
sa inferno. Kaya wag magbigay dahilan na magalit kami sa inyo. Ha? Kasi kapag nangyari yon, gagawin namin usong disco yung bahay nyo. At kahit anong mangyari sa amin, hindi pa rin kayo mananalo. Pero kung esperado talaga kayong manalo, pagbibigyan namin kayo. Pero sa isang kondisyon mga bro, try yung dasalin ng pa-reverse ang rosaryo. Inferno. At sa totoo lang, nung pinanganak ako, ang aking guardian angel ay si Lucifer. Huh? Asking why? Because here inside my body will the 12 demons dwell. Ha? At nung pinabinyagan nga ako, ay binigyan ko ang pari ng fuck you at smile na pang evil. Ha? Kaya, kapag sinapian na ako, ibang klase ang aking trip, nananampal ako ng angel. Nire-rape ko ang mga witches, nilulunod ko ang mga mermaid sa wishing well. Ha? At kapag nakatira na ako ng plant, ang utak ng mga zombie ay aking kinakain. Ha? At ang mga peris ay kinakantot ko habang nakalipad kami sa heaven. At ang mga vampira ay ininom ko ang kanilang saliling dugo. Lahat ng prinsesa sa palasyo ay inaanakan ko. At pating punong bahay na may kanto at paligno sinunog ko. Ginawa kong bagong kaharian, tawagin mo yung munting imperno. Kaya Grega, kahit ika'y pikutin, yung matay imumulat. Dahil ako'y nakaikasyam na napahina ng binasa habang ikaw ay nasa unang pagbuklat. Dahil ako ang pamagat sa lahat ng iyong sinusulat, kaya't lahat ng banat mo sa akin di sapat. Kaya't itapat nyo na sa akin ang tunay na alamat, sapagkat armas ko'y talagang kakaiba. Isa lang ang dala kapag sasabak na sa gyera. Dila na matulis at matibay na isipan. Walang kwenta ang bilis kapag sinabi utakan. Ang banggain ako, pari ko ay wag na lang. Ang payo ko sa'yo ay dumistansya ka na lang. Kaya ikaw, mista, kung sa tingin mo magpapatalo ako sa'yo, shit, never! Gagawin ko ang lahat para sa liga na to. Ako ang magiging winner. At para manalo, kukunin ko ang loob ng mga hurado, tawagin mo akong embalmer. At kapag sakali ako'y matalo, pupunta ako sa sementeryo, magtitirik ako ng itim na candle. At ipagdarasal ko na sana pag uwi mo, mabangga ang sinasakyan mo, like Paul Walker. Ha? Kasi ako'y takaw sa laman, kanibal. Kaya kong dukutin yung puso mo, literal. Ha? I drag you to hell, isasama kita doon, physical. Ipapatikin ko sa iyo ang mga parusang brutal. At sa sobrang sakit ng inyong matatamo, sisigaw ng aray ang iyong spiritual. At ang iyong mga magulang ay magiging emosyonal. Kasi mawawala na sila ng anak na abnormal. Kaya lumapit na kayo sa may malapit na terminal. At umalis na kayo dito sa aming lugar. Kasi hindi kayo tao. Kayo ay mamal. At real talk? Real talk. Oo, alam nyo ba na nag-aaway ngayon ang Vicky at SLTG na grupo? Pero bakit ganon? Kahit batang kandado ito ay sa SLTG pa rin dumidikit ang mga gago. Bakit ganyan ka, bro? Ha? Ang hati ba yung opinion mo kaya nagdadalawang isip ka kung sinong sasamahan mo na grupo? O sadyang balingbing ka lang talaga na tao? Alam mo, ang sarap tagain yung ulo mo para literal ng hati na yung pagdalawang isip mo. Ha? At ito naman, sa sobrang laki, halatang pabigat sa grupo. Oo. Ikaw ay pabigat. Tinulungan ka na nga ni Stifler, tukod-ayunan para umangat. Pero sa sobrang mo kabugat, hirapan sila sa pagbuhat. Bakit?
Mahilig kang magpaikot ng tao. Ano ka ba, bro? Piniswil o trupang tumpo? Ha? At sino ka? Sa paningin mo? Kasi sa paningin namin, isa ka lang rapper na hambugkiro, kapayason, malingbing, at walang mudo. Kaya alam ko na sino ka. Oo, alam ko na sinuka ka na ng mga batang kandado mo na grupo. After all these years, hanggang ngayon, bakit ba? Ika'y tao lang pero hari ng sablay na kapagtataka. Buko ka na kaya lalambot na yung puso mong bato. Dahil ikaw pa rin ang tunay na baliw sa bagong yugto ng buhay mo. Kaya may oras pa para umatas kayo at magtago. Kasi kapag tinapaan kayo ng mga letra ko, makakaranas kayo ng 5 years comatose, bro. Ha? At parang Incendios movie, itatago ko ang kaluluwa nyo. Ha? At wala na mga kahanap sa inyo kahit na mga pamilya nyo. Alam nyo kung bakit, bro? Dahil sa Bermuda Triangle ko kayo itatago. Ay makatang mandirigma. We are the one-man army. Ha? Kami ay mas matalino pa. Kay ka Dexter Laboratory. Talo namin si Glock 9 na tuminim sa pabilisan ng salita. Because we can rhyme faster like a Google Chrome Safari. Di ba ikaw nasa flip-top ka na? Bakit sa'yo walang nakakakilala? Kasi, pre, pakiulit ka. Wala sa kanyang nakakakilala. Kasi katulad siya ng iba. Nakasali lang sa flip-top, nagmamayabang na. Ha? Lumaki ang ulo. At sa ibang rapper, wala nang pakialam. Ang sarap paliin ng liig nyo para matuto kayong lumingon sa pinanggalingan. Pero hindi ka na rin sisikat. Oo, hindi ka na sisikat, gago. Alam mo kung bakit, bro? Dahil ako magsisilbing doomsday sa karir mo. Ha? At ikaw naman ang malas ay dadapo sa'yo. Kasi starting this day, lahat ng gagawin mo ay magiging palpak na, bro. Alam mo kung bakit, bro? Ako ang magsisilbing epic fail sa buhay mo. Kaya hindi ka nasisikat, bro. Oh, total may marka sa pangalan mo. Samahan mo ng si Stifler magtinda ng sigarilyo. Kaya ito lang ang masasabi ko. Hindi porket naka-tryouts ka at nakasali ka sa flip-top ay matutupad mo na ang iyong pangarap. Huwag mayabang agad. Kasi kapag pinutulan namin kayo ng ari, wala na kayong hinaharap. Huwag kayong magdesisyon na kayo ang mananalo sa amin. Isa kayong pol-pol. Wala kayong karapatan magdesisyon dahil wala kayo sa face the people. Hindi kayo wow. Mali lahat ang inyong sinabi. Ito ay laban ng mga may utak, yung walang utak pasintabi. At dahil At ngayon, Padayon mo. alam ko. Guys, tanong ko sa lahat ng nandito, sinong gustong tumurado? Siguradong sarado ang utak mo sa utak abogado, ganado, sagrado, garantisado, delikado. Kaya ka nitong ikulong sa halwang kinandado. At patunay lang yan na hindi ka aabot sa libil ko. O karon, nadismaya mi kay Stifler kay kontrahan na sad mi og wak nga rapper. Okay, kabalo may ugon sa mga trabaho ani duha. Kani siya Christmas gift rapper o kani siya taplaker sa lumpia rapper. Mga putang ina nyo, mga piling rapper ang gago. Naging rapper na naman kayo kasi may mga rapper ang pangalan sa dulo ng trabaho nyo. Mahiya naman kayo at ang pagrarap ay tigilan na ninyo. Kaya wa mo'y mahakot sa akong alispito na ipagmuluhod mo sa tubangan ko at gawin yung shower ang ihi ko. Ha? Og, sabi ni Mike San. Totoo. Totoo yung sabi ni Mike San, ha? Ito ang sabi ni Mike San. Ang pagiging Makata namin ay parang circular. Dahil nasa dugo na namin yan. Pero sa inyo iba. Ang pagiging Makata nyo ay parang portal. Kasi kayo ang dahilan kung bakit naglag ang rap industry sa Cagayan. Yeah. Ha? At ano ba ang kwan mo sa sinasabi mo? Hindi ko maiintindihan. Isipin mo na bago tayo matayman. Alam nyo ba na itong dalawang to ay black sheep ng kanilang family? Oo, black sheep sa kanilang pamilya. Og sila ang tinutukoy ni Yang King na dahong layang na natagak sa family tree. Kawawa naman kayo. Hindi
pala kayo mahal ng inyong family. But don't worry! Ngayong gabi ako ang inyong magiging kakampi. Tawagin niyo kong chainsaw mga pre. Cause I will cut all the branches on your family tree. As one ball. Happy to sa'yo. Make some fucking noise in that battle! Ay, usok. Uy, Zad!